everyone! Welcome again to my channel. So, for today's video ay gagawa tayo ng ube halaya. So, ang ating mga sangkap ay kailangan natin ng 1 1/2 kilogram of ube yam. Kailangan din natin ng butter. 1/4 lang nito. 1/4 lang. Kailangan natin ng 2 condensed milk. Kailangan natin ng 1 can of evaporated milk at saka isa nito, Alpine. So, let's get started. Ang gagawin natin ay hugasan muna natin siya kasi ilalaga natin siya with balat pa siya. So, ang gagawin natin ay puputulin lang natin siya para hindi tayo mahirapan pag naglaga na tayo. Dapat purple yam talaga ang gagamitin natin. Ganda. Ayan. Ilaga natin siya. Ilalaga lang natin ang ating ube. Tingnan natin kung luto na ba to. Yan. Okay na to. Tapos balatan natin siya. Ay naku, sarap nito. So, babalatan lang natin ang ating ube. Mainit pa siya. Mainit. Tanggalin niyo po yung mga matitigas na part niya. So, gagamit tayo ng kodkoran. Ito. Pag magawa kayo ng ube halaya, kailangan talaga ng pasensya. Pero masarap to. Ayan, marami nang magagawa sa 1 1/2 kilogram of ube yam. Pagkatapos nyong kodkorin, ganitohin nyo naman. O pwede kayong gumamit ng kutsara, tinidor. Okay na to. Ito na siya. Ilalagay ko na ang ating 1 can of evaporated milk.
365 ml. Pwede kayong gumamit ng coconut milk kung pang negosyo yung ano nyo. Pero pagkain lang, para kain lang, gagamit kayo ng para mas masarap. Tapos 145 ml of Alpine. And dalawang lata ng condensed milk, 390 grams. So, hindi na tayo gamit ng sugar kasi para sa akin matamis na itong dalawang lata eh. I-mix lang natin siya. Okay na to. Ilalagay ko ng ating 1/4 butter. Patunawin lang natin siya. Pwede rin kayo gumamit ng margarine. So, ilalagay na natin ang ating ube mixture. Hinaan nyo lang po yung apoy. Tapos dapat sinusugkay talaga siya para hindi siya masunog sa ilalim. Hindi na ako naglagay ng vanilla kasi mabango naman tong ube eh. Tapos may butter na siya. Ito yung resulta niya kasi hindi tayo na gumamit ng blender kaya may buo-buo siya. Pareho lang naman ang lasa. Kaya lang may buo-buo siya. So, okay na to. So, may bread tayo kasi ipalaman natin siya at ipamigay natin sa mga bata mamaya. Sarap niya. So, ito na po ang ating Ube Halaya Palaman. So, ipamigay na natin sa mga bata. Yay! You're welcome. Okay, isa pa. Sige, sige. Salamat na talan. You're welcome. Sige po dua. Oo. Ay, tuloy na lang. Sa mama. Oh, hindi. Kasi ito wala. Oh, Salamat, Ellen. you're welcome.